araw sa inyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang recipe natin ngayon guys, magluluto tayo ng pork and chicken adobo. Pakita mo. Yun o. Sobrang sarap nito mga kasolid. So start na tayo. So start na natin iluto ang ating pork and chicken adobo. Maggisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Sigurado naglalaway ka na yan, Mrs. Kitchen. Sigurado yan. Sobrang gutom ko na. Dalawa. Pork and chicken adobo, tapos may terno pang crispy pork. Saan ka pa? Special shoutout nga pala kay Madam Mini Crafty Lady at kay Boss Manoy Mukbang. Shoutout po sa inyong dalawa. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo. Isunod na rin natin ang ating pork at chicken. You know. At syempre, lalagyan natin ng paminta. Sunod na rin natin ng toyo. Bango, oh. Lalagyan din natin ng oyster sauce. Baka naman. Oyster sauce naman dyan. Lagyan na rin natin ng daw ng laurel. Yun o, pampabango. At tatakpan muna natin hanggang sipsipin ng chicken at pork ang nilagay nating mga ingredients. At dahil tuyo na ang ating pork at chicken, lagyan na natin ng pampalasa. Ito, yun o. At ilagay natin ang chicken and pork stock. Wow. Lalagyan din tayo ng asukal, siyempre. At siyempre, pag natuyo to, luto na to. Yun na yun. At habang iniintay natin maluto ang ating adobo, second fry na natin ang ating pork, yun o. Para mas lalo siyang maging malutong. At dahil luto na ang ating crispy pork, sigurado malutong na to, Mrs. Kitchen Camera Girl. Maglalaway ka na yan, oh. Sarap yan. Iseset Bato aside pa. na natin. Check natin yung adobo kung luto na. Update natin ang adobo guys, yun oh, nagmamantika ano oh. Sarap naman. Siyempre, maglalagay na tayo ng suka. Yun oh. Sarap. At papakuluan lang natin ng ilang minuto. Tapos mukbangan na naman. So yun mga kasolid, ito na po ang ating pork and chicken adobo. At meron din kasamang crispy pork jol. Yun oh. Sarap. Sarap niyan. So ano bang ginagawa natin? Kain na po tayo mga kasolid. Kain na tayo mga kasolid. Kain. Jol. Adobong so. Crispy. Okay, so adobong tuyo. May mo sa bawa Mrs. Kitchen Camera Girl. Tuon natin yan. Ito yung gusto ko dyan, oh. Nanginginig ko Kain taba, tayo oh. guys. Yun, oh. Kain po tayo. Sarap. Pasok ba ito? Adobong tuyo. With crispy pork. Sarap. Sarap, no?
Ang taba oh. Mamantika. Sarap guys, sarap. Grabe, sobrang sarap mga kasolid. Shoutout nga pala si Boss Manoy Mukbang, sigurado nanonood yun. Kain tayo, sir. Adobong tuyo. Natin ito. Siyempre, kakita yung chicken, no? Yun, no? Guys, oh. Putok-batok. Crispy ah. Crispy siya. Crispy na malambot. Sarap. Sabaw. Kain po tayo, Ma'am Mini Crafty Lady. Kain po. Kain po. Nabitin ako sa kanin, no? Ba, isang kaldero yung kanin natin. Matipag yata yung isang kaldero. Sabi, ito pork, oh. Kain po. May guest tayong baby ah. Chicken, no? Sarap. Guys ah, yan na namin naubos. Grabe, sarap. Bata. Guys, oh, mabusog ko. Tira yung pato sa, oh. Hindi ka na maubos, guys. Grabe, sarap mga kasolid. Kuminom ka na. Naman. Siklay. Dad ko matawa. Ay, sobrang busog. Huh. So yun mga kasolid, nakaraos na naman kami sa isang masayang mukbangan. Sarap. At salamat po sa inyong mga viewers na walang sawang sumusuporta sa Our Kitchen TV. At dito na muna natatapos ang aming inan. Maraming salamat po. Thank you, guys.